matagal pa. Hello po. Congrats. Thank you po. Thank you. Naamay ka mo dig. Tara lang. Condolence pa Hello. Yung ani, pare ng lubog. Ating lubog. Kamu na pralano ka rin, kita. Pagkatapos, thank you. First time ko nagdigo. May cellphone ko, baby, sa kabisa sa katawa.
All welcome, Mr. MJ Imperial. All the things you do, indeed you tell me. Oh, you know I will. Easy to me. All the things you do, indeed you tell me. Oh, you know I will. Para sa mga nanay natin dito, itong awitin ito ay alay sa ano man tong mga pangako sa'yo. Ang gusto ko lamang kasama kang tumaba. Ay ba? Tulong sa lahat ng inyong suporta na ibinigay sa amin ng simbahan. Muli po, happy birthday, Mayor Lourdes. God bless you. Thank you very much for your support. May God grant you and your family peace, happiness, good health, and prosperity in the coming years. Again, happy birthday, Mayor Onding. Hi, happy birthday, Unding. God bless you. Salamat sa kamusta mga tabang na pinahiling mo. Na-appreciate ko pati itong binigay mo para sa tuyong pamilya. I love you and your family and I hope that we'll get to see each other again. Again, happy birthday. Maraming salamat po sa